Isang magandang-magandang-magandang araw sa lahat ng mga kapamilya viewers natin, Luzon, Visayas, at Mindanao, and all over the world. Ako po si Jaiho, and welcome to the Solid Kapamilya 2023 Grand Mediacon of Miss Regine Velasquez Alcacid. Kanina napanood po natin kasama si VJ Ai, at ang ating mga ABS-CBN bosses, pumirma na nga po ng kanyang bagong kontrata si Miss Regine with ABS-CBN. Ngayon naman, maraming mga katanungan mula sa mga kaibigan natin from the media, from the press, ang agad-agad sa sasagutin ni Ms. Regine Velasquez Alcacid. Huwag kalimutan na gamitin ang official hashtag for this video. Hashtag Solid Kapamilya 2023 and hashtag Solid Kapamilya Regine. ba diba? mag-subscribe na rin kayo lahat dito sa ating official Star Magic YouTube channel at i-follow nyo rin kami sa aming mga social media accounts hanapin lamang sa Instagram Star Magic Fails We have our friends from the internal media of ABS-CBN and also we invited some friends from the press mula sa external din meron din tayong mga makakasama ako very happy ako na maka ulit si Ate Reg alam ko na she's very busy preparing para sa kanyang uh, upcoming concert and of course bisim bisiren siya sa kanyang uh, magandang buhay kasama ang mga momshies natin. Ngayon, alamin natin kung ano nga ba ang mga tumatakbo sa isipan ng nag-iisang Asia Songbird. Please welcome ka, Mamilia, the Asia Songbird, Regine Velasquez Alcacid! Wow! Yes, Jumeta, Ate Red. Hello po! Magandang-magandang araw po sa inyo. Gabi na, bakla. Hindi, <sighs> sa mga nanonood. Okay, okay. No. Maganda. Ah, ginabi. Ginabi na. Ginabi Oo. tayo, ginabi Ate Ginabi na. Oo. Hello sa inyo. Yes. Pero ito, Ate Reg, congratulations po. Thank you. Um, uh, you signed another contract with ABS-CBN. Yes. CDN. Ano, ano ba to Another 50 years. Another 50 mm. years with the <laughs> Asia Songbird, di ba? Another 50 years, yes. Thank Apo. you very much. <laughs> Teres, bago ko po ipasa sa mga kaibigan natin from the press, I remember po, um yung first time na ipinakilala kayo as a kapamilya, magkasama tayo sa ASAP Sydney. Yes. That's the time yes. na parang unang appearance mo na nag-perform ka sa ASAP. Sa ASAP, po. Oh. Ang bilis po ng panahon ngayon bago oh, kontrata ngay. na naman. Pang ilang taong ko na ba ngayon? Nag-five years na ba ako? Parang, parang... Four years. Oh. Pa, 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 going on five. Oo, oh, pa-fifteen. Pa, pa, Oo, oh, five, five years na. O, oh, tinan mo, mas alam nila. Oo oh, <laughs> nga, tama ka. <laughs> five years na. Pa-five oh. years na. Kamusta, Terej? Kanina, on your way, papunta dito para dito mm -hmm. sa bagong renewal of contract. Ano pong na-feel ninyo na bago na namang mga pagsasamahan? Um, It's, it's exciting. Kasi syempre, parang... Uh, eto, may bago ulit tayong uh, bubunuin. Siyempre, yes. uh, hindi ka mag-aalinlangan kasi may kontrata ulit with EBS. So, it's always nice, siyempre. And... Um, kasi you look forward to it naman eh. Tsaka nakakatuwa kasi sila dito, they make a big deal out of it. Eh. So I kind of look forward to it also. So yeah. Totoo yun. Mm -hmm. Naalala ko yung welcome ka mula pag ng sasakyan. Actually yun, very overwhelming. Di ba yung may mga balloons? Me, nagulat ako na... Sabi ko, bakit ang daing <laughs> so, that was, that was wonderful. That was wonderful. And then, every, every two years, nag nag nag, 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 ano kami, nagre-renew. So, it, Yeah, it's been, uh, you know, for all of us na naging part ng kapamilya, it has been challenging, diba? Super. But at the same time, uh, for me at least, no, S kasi since bago lang ako, bago-bago, um, <laughs> parang it made me feel more of a kapamilya because of all the challenges that we all had to go through. Buti po nabanggit niya yan kasi parang dyan po papunta yung tanong ko na when you sign the contract with ABS-CBN, parang pag pagkatapos ng mga pagpirma, sumunod ka agad yung uh, the pandemic, tapos po yung hindi pagkakaroon ng franchise. Pero ako po na dito din lumaki talaga sa ABS-CBN, naramdaman ko po na nandyan kayo para mas lalong maging strong din kaming mga nandito sa kapamilya. At halos lahat ng digital shows before Ate Reg nandun ka palagi kaya maraming salamat po. <laughs> Oo, syempre kasi wala din naman akong ibang gagawin. <laughs> so, okay na lang din. <laughs> um, iya yeah, kasi um, like I said, um 'di ba minsan in life kailangan lang nating may ma-experience na hindi masyadong maganda. maganda for us to appreciate where we are or what we have. And I guess at that time Uh, mas lalo ko talagang na appreciate ang mga kapamilya, yung mga specially mga bosses natin. Kasi talagang ipinaglalaban nila. Uh, they're trying to provide jobs for everyone. So kahit hanggang ngayon, even though it's difficult, you know, fight so that kahit papano, we'll still have something, di ba? Ito, ayan. Mm -hmm. And uh, ayan, ngayon, nandito tayo lahat, nandiyan pa rin kayo, talagang kapamilya forever, di ba? Walang iwanan. Mm -hmm. Terej, kwento ka naman, kamusta yung experience, of course, being part of, main uh, stay host of Magandang Buhay tuwing umaga, Ma'am, si Reg. Oo oh, oh, nga, parang nag-one year na ako, eh, no? Parang nag-one year na ako. Um, Nai-enjoy ko siya, kasi dati naman, uh, sa kabila, sa kapuso, mayroon din akong morning show but it wasn't every day it was just every saturday and i remember enjoying it so parang na miss ko din na magkaroon ng talk show lang but this one is different kasi meron akong dalawang uh, momshies na ka-join tawang, na tawang-tawang-tawa lang ako <laughs> lagi 'di ba yung si Melay. parang such a sunshine for me and and uh, Joelen so sobra kong na-enjoy and ngayon parang hindi na nga Mahirap din kasi yung ginagawa namin kasi after a while, natutuyo ang <laughs> <laughs> brain cells. <laughs> Nag-iisip. <-easy. laughs> Oo, kasi ginagamit mo yung brains mo. So, um, but since I am with two lovely ladies, parang nai-enjoy ko talaga. Parang hindi ka nagtatrabaho. And ang aming, ang, ang, ang big deal sa amin para sa araw na yon ay ang aming lunch. Because we have lunch together before we taped for the next episode. Uh it's a big deal. Parang it's an event. <laughs> Parang may pa fiesta lage. And uh, yun ang amin. Tapos mag, magkukwentuhan kami, catching up, kung wh what, happened na to ganito, kung ano na nangyari kay ganyan. So it's nice. Um, we, I look forward. I look forward to it. Yeah, I mean, oh, uh, uh, I, I, mean, it's still hard kasi you're still working, and like I said, you, you know, you. Minsan medyo nagdo-dry na mga brain cells. No boss. No boss. Pero Um, kasi nga, nai-enjoy mo eh. So parang hindi mo masyadong nararamdaman yung pagod. So I'm enjoying it very, very much. And uh, dun kasi iba naman, nanay, nanay lang kami doon. And we're just having fun. And marami din akong natututunan. Kasi yung mga episodes namin ngayon, marami na yung mga like uh, about um, kunwari, medyo malalim na about uh, mental health. Yung may mga, may mga, may mga experts kaming ini-invite pa. So, marami kang natututunan about um, sickness, yung mga normal na colds and cough, yung mga, hindi mo alam kung anong gagawin mo pag kami anak ka, syempre you want to know. So, ang dami naming na uh, informations na, na natututunan kasi we also invite people na who are experts like i said so ayun kagayan niyo po syempre kaming mga nanonood din natututo din kami kasi mm -mm. meron kuyo talaga uh, legit sources from the experts sa program oh oh plus we also have our own Fung sui. oh oh oh, oh yes <laughs> Plus, we also have our own experiences <laughs> as, as momshees na we think now we might be able to also Uh, inspire other momsheets, yung ganyan. So, maganda siya, nakakatawa, kasi hindi lang siya yung katatawanan, hindi lang siya yung to entertain. You also learn, you know, from the show, which is, I think, a good thing, kasi marami ka naman talagang kailangang mga uh, matutunan din, di ba? Uh, lalo na yung mga bagong mommies, yung mga ganon, yung mga nag-uumpisa pa lang yun madami kami mga pa tips doon so kahit sa pagluluto ganun maraming mga uh, kasi nag nagii-invite kami lagi ng mga mahilig magluto so nag nagbibigay kami ng mga uh, mga example na pwedeng nila tipid recipes tipid recipes ganyan or ano yung pwedeng nilang gawin pagkay nagmamadali yung mga ganung totoo kaya, kaya kami rin nag-enjoy din talaga mm -mm. yes mm -mm. may tanong sa atin syempre si Miss Marinelle. ayan Hello po. Hi, Ms. Ridge. Hello. Hi. Um, ayun, um, yung question ko first is, for quite uh, a few years now, yung ano, ikaw ay nasa mentor mood ka na, di ba? Tapos, ano, um, sinabi mo pa rin kay Sarah Gina, parang siya yung queen of the industry. Tapos parang, what do you always tell the younger artists kapag they seek your uh, advice? And then, in the future, gusto mo rin ba mag-ala uh, mag Mr. Sina may, may school na pwede ka magturo, ganyan? Yung sa school, baka hindi na kaya ng powers ko. At ano ituturo ko? <laughs> <laughs> Boy, <Bakit> hindi <laughs> ko alam kung ano ituturo ko? Baka kung ano-anong katatuduan ituturo <laughs> sa school. <laughs> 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 huwag na lang siguro. Ba teacher Reg. <laughs> baka <laughs> <laughs> huwag na. Um, I'm happy that these young uh, singers, you know, young artists would always come to me Ah, uh, yung meron silang gustong hing hingi ng advice, natutuwa ako doon kasi parang na na share ko sa kanila yung mga experiences ko. Uh, wala naman yun problema sa akin. Eh, mm -hmm. That's eh, ako feeling ko parang that's how it should be. Yes. I mean, you know, the 35 years that I have been singing, what will I do with All those experiences, it'll die with me later on in life. So, parang might as well, you know, share, um, share it with other kids that hopefully um, it'll make their journey uh, better or, or a little bit less stressful. <laughs> mm -mm. Ano po sinasabi so, nyo sa kanila, Miss Rich? Ano sinasabi ko sa kanila. Siguro sa industry ang ito, all they need to do for. para sa akin? They just have to show up. Kung ano yung estado ng mind nila, estado ng, ng puso nila, ng bosses nila, you just have to keep showing up. Alam yung kasabihan na um, the show must go on? Mm -hmm. It really has to. Because the audience will not, they don't know what's happening mm -hmm. to you and they don't really need to know. So you just have to keep showing up. That's what it is. That's what we do. We are entertainers. So we show up. We keep showing up to entertain people. And uh, I hope that I'm able to say that to the... Or I'm able to say it to them enough. Because sometimes you that to it absorb. it absorb. ma-absorb nila yung message. So. Okay. Uh next question Miss Reg. Um so morning show mo. Um madalas din na may mga nakakaiyak na kwentuhan or uh, yun yung sad stories and sometimes nadadala ka pa nang ka din. What do you do para hindi mo masyado ma-absorb? And pati din yung two other co-hosts mo what what do you do parang to debrief or something? Inaalaw namin yung isa't isa. Pinagtatawa na namin si Melay. Pinagtatawa na namin yung isa't isa. That's the only way that Pero you can... Pero po, meron po talagang ganong moments na it um, gets to you? Yung... Kasi yung sa show naman, yung mga nakakaiyak na moments, it's always yung happy kind na moments na nakakaiyak. Hindi naman yung... I have not encountered yet yung medyo yung malungkot na malungkot talaga. Or I, I just don't remember pero parang hindi pa naman, wala pa naman. And if ever we did encounter something like that, yun na nga, paaliwin na lang namin yung sarili namin. For me, kasi it's a talk show. You're not, you, you don't have a character which you have to play. Na iba kasi yun eh, pagka umaarte ka, and meron kang character that you have to play, there's always a, a danger of it, you uh, bringing it home. So yun yung mas mahirap. When you're just a talk show host um ikaw lang yung nagtatanong eh hindi naman ma-affect ka dun sa story niya pero hindi ikaw hindi naman ikaw yun eh so kumbaga nakiki-empathize ka lang. So it's um you're not really um, directly affected by what's happening to the person you're interviewing. I'm enjoying the company of the two girls. Uh, and of course the staff and everyone that I work with there. Um, that's what I enjoy very much. Uh, like I said, I look forward to seeing them whenever, you know, I find, not whenever we do have tapings or we have uh, a live um, episode. Um, lunch is a big deal for us. It's an event for some reason because <laughs> we get to eat and talk to each other. That's how we get to know each other, naman, di ba, you talking. Chikahan. Chikahan through food, di ba? And kasi mga Pinoy ganun, di ba, mahilig tayong habang kumakain. So, uh, habang nakikilala ko pati sila. Si Jolenz kasi kilala ko, na siya matagal na, kasi nakasama ko rin siya noon. Pero for some reason, parang, iba yung pagkakakilala namin ulit ngayon. It's on a deeper level, I suppose, because we're much older now. Mm -hmm. And I'm also getting to know Melai on a different level also. So yeah, I'm enjoying that. It's it's the two girls and the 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 rest of the people that I work with that I'm enjoying very much. And yung mga guests naman, yung na na mo yung mga yung mga guests na nagpupunta dun parang ah ganito pala siya, mm. Ganun So nakakatwadin yon kasi. yun na nga, minsan nakikita mo lang, nakikita mo yes. sa hallway, <laughs> yung nag sa ASAP, pero pagka nag-guest kasi sila sa Magandang Buhay, medyo... Alam mo na yung kwento nila. Di merong so, kwentong, yes. hindi, tsaka hindi lang yun, pag nagko-commercial, meron pa kaming ibang kwentuhan. <laughs> so, mas personal pa yun, yung mga hindi nila masasabi sa camera, kukwento pa nila yun sa amin. So, nakakatuwa, kasi they're always very willing naman to share Output. whatever experience they have so it's wonderful yeah thank you